brake sa flasher sa left and right. Yung brake, yan yung green, yellow. Yung laser, orange. Saka yung blue, white. Yung pinadaan ko lang dito. Kailangan maayos ang pagkakalagay para pag nagbabibrate hindi magkaroon ng ground. Hindi mo yung ground. Ito yung tatlo na yan. Ngayon dahil may tap na ako dati sa ignition, ready ko lang, kumuha lang ako ng tap. Ito yung sa battery, sa ignition at ground. Ito naman ang FX mode na tinatawag. Yung ano dito, pag on mo ng ignition, nakailaw yung dalawang dilaw. Kapag binrake mo, patay yung dilaw, nakailaw naman yung pula. Ngayon, yung nadagdag dito, kapag nag-flasher, magpa-flasher din yung left at yung right. Ito yung diagram na ginawa ko. Yung principle, yung ganun kung ano yung sinabi ko, i-discuss ko. Ngayon, ito naman yung schematic diagram niya. Yun yung actual. Kinabit ko na. Tatlong relay. Yung relay na ginamit, tinatawag na change over relay. Yung titestingin ko. Yan. Ito yung dilaw. Pag nag-brake ako, patay yung dilaw. Buhay yung pula. Ngayon, pag nag-flasher ako, masabay yung isa. Kapag na naman. Ngayon, gusto ko kapag nag-brake, patay din to, nag-flasher.